Hello! Welcome back to our channel, Sansan and Chichi. So today, gagawa tayo ng Goldilocks style puto kasi nakakamiss lang. And masarap naman talaga siya. So nakita ko na parang mabilis lang siya gawin. So try natin. Let's go! Para sa puto with keso, ito ang mga ingredients. All-purpose flour, sugar, baking powder, evaporated milk, butter, water, egg, and cheese. Sa isang bowl, maglalagay tayo ng 2 cups na all-purpose flour, 1 cup sugar, 1 tablespoon na baking powder. Mix lang natin ang ating mga dry ingredients bago ilagay ang mga wet ingredients. Mag-measure at maglagay tayo ng 1 cup na evaporated milk, 3/4 cup na water, isang maliit na egg, and 1/4 cup na melted butter. Mix lang natin lahat until combined. Tapos i-grease natin ang ilalim ng ating mga puto molds bago ilagay ang mixture. Mga around 3/4 full lang dapat kasi aalsa pa ang ating puto. Tapos lagyan natin ng isang slice ng cheese sa taas. Kailangan yung gagamitin na cheese hindi yung natutunaw, or kung natutunaw man yung gagamitin nyo na cheese, ilagay nyo sa last 5 minutes ng steaming time. Ilagay na natin ang puto sa steamer and steam natin for 20 minutes. Huwag kalimutan lagyan ng towel ang takip para hindi matuluan ng water ang mga puto. After 20 minutes, ito na ang itsura ng mga puto. Palamigin lang natin sandali bago i-unmold using a small knife or spatula. Mukhang cheesy tsaka mukhang masarap. Try na natin. Ayan, so ito na ang ating Goldilocks style puto, tama. So medyo malalaki yung mga cheese na nilagay ko. Actually yung Goldilocks wala siyang cheese. Tapos, ayan. So, medyo makapal yung nalagay ko para mas masarap, diba? So, try natin. Sarap kasi malaki yung cheese. Parang mas for me, mas matamis siya kaysa sa Goldilocks. Pero sabi ni Archie, parang kulang pa sa tamis. Pero for me, sakto na siya. Tapos, very buttery talaga siya. Kaya masarap. Mabilis na yung sobrang gawin. Tapos okay na siya pang snack. Kaya highly recommended tong recipe na to. Sobrang simple lang. Sobrang simple ingredients. So try nyo rin. Let us know how it goes. And hope you like this video. Don't forget to like and subscribe if you haven't done so already. So see you sa next video. Bye! Hero, is it yummy? The puto? You like it? Namin!